Limo Allah, nakatik siya kami, ang utawa, nakatik siya lang ng utay siya, na siya ng mga pamilya nga dumilong. Diyan nga oras na naman to. Diyan nga alukstan wa tiyang anu Allah. Nakati ashi mini pantaga miyaw pa siya nga abulan na Ramadan. Ayam ya alu syahadid, إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب الجحيم وصفلت الشياطين. Pada kumaan niya gubasatan wa maranaw na igira at tugo nabi amyakat palinguma sa Ramadan na pupulakaan wala alang no pinto o surga na pupagkalban niya na lang na pinto o naraka na pupakatapad no Allah sa sabagi ko mga malaikat yan kadira no nipakin dadakap sa mga syaitan na umani masa kameranon na rantayan niran apotaw na igalisiran siya posad aragat sa manaya nagira Ramadan na solang na muslimat mu'min mu'mina pagkapantaga nakapatay sa kaabulan na Ramadan na sigurado akala na kaanon sa surga nakakakalaban ng sunaraka isay niya mala asyurte ang kaalokstanu kami ang wapat na minipantag sang kay alalakaanon sa mga surga. Yan mo tami alawi. Ino to pupakatapad sa sabagi ko mga malaikat. Na diyo ni pakindadakapan sa mga syaitan. Na isa o nga raw na para di ka kabinas sa syaitan. Sa diyon ka ading ka di ka pagamar sang kay abulan Ramadan. Yan kay sana ini sirah na ya. Diyo ko di mga siya tala-tala kagagawi. Ramadan. Tiga na alay, napakaisyaran. Tiga ka nagpaparawamay. Dakot mga pasad mga usyat. Tiga na imatulin. Tiga ka na kabinasan haang hadi mamakinag. Tiga na diya ko kaparaw, diya kami siya mato. At tiga ka na siya nakad. Miyali ka tiga na pitero na bigir Ramadan na sa mga syaitan na dinada ka pa ng mga malaikat wala. Di pararantayan. At tiga ka na piyuranan. Baka di paratiya. Baka tiga ka piyur. Tiga na ka na berarti anak nakatero nabi. At tingnan na nga pag-isyan. Na tingin na ino buwali mamaya kay sana Ramadan. Na anameli ka na syaitan na dumadapo ko kayo. Kaya mamaya ka pa na pinuno to. Miyali nga tingnan. Damada ka pa. Siya ni parada ka pa na kao na biyabuhi ka. Tingnan ka na ba niya kaya pa kayo siya ka na piyo. At ang mga sulutan tan. Mga urabtan langutan. Aya maana niyan. Na ino to igira Ramadan na baka bumamumu na aya makna niyan na kukuha na kasadaway apya adem panalambon adem panadaalambon sangar ika na midududa kadang kotwa apya mumuki ino to na kalakaka sa ubaan na makasundaig sangat yan ka uba ka batali sa kuwasang ka laman to kada taruda syaitan abar ka pupungunoy laman to agi ektasyo syaitan ka kapakay man na ayaw maala niyan na ino pamakama mumuka apa nung nakangari ka na ba nga dala ba ba na matawrong ama kadikwad daw talabos ka ino masuka pa mamugira adong daw Ramadan na di ka pupakasobra di ka pupuno ang ari ka sarbo babasa agyan may ka pano na ka na ba ka doon na may akala mo gira-gira ko niya nakala mo ay nakalagi ko ay ako kumanya nakabukaan na pagkabihin ka hadira daw isa na ng mga tertib sa diyan ka Ramadan diyan kaya Ramadan na inutan niya pagkanaw niya ang akalabihan yan paginaw na rumini pantagang alokstano pakasurgan Allah asi haji solo at may nagkakamali siya di makapagabang sa din na masjid nakatawa na ka ato ni pada sa nakapagabang di akin siya sa kuya na nakapagabang di pagurado na nakapagabang o mabumataw ka o baka di mataw na di ko palaguraw-gurad ayami alu nabi natin na bikulli azanihi situna hasanat wa bikulli iqamatihi 30 hasanat umangka maka isa maka pagbang tugo nabi na ayabala siya na 60 mga hasanat
Na umangka makakama tugo nabi na 30 hasanat. Na anto na bisibali ang hasanat. Na diya kikipirak sa ano nga na mauri. Ka udah hasanat ka, na di ka pangako sa surga. Udah hasanat ka, na di ka pangako sa dita ng mga surga. Udah hasanat ka, na di ka pangako ko mga baiko surga. Na di imababali apera ka ko surga ang hasanat. Na di pa magura-dura na talaga pagbang. Nakata di ka luksano, paka surga ng Allah. Isa niya kakalimian ko Allah. Hanggang kapagbang yan. Ang imad na kaligira ko, upama ka anak pwela gwi na kapag-imam. Tabi siya nga mga imam. Ay mama ko mabu. Ay abu adak nga pa kapag-imam sa Ramadan ang amya kadua. Yang utama po sa Ramadan ang udiya. Sabab sa kaya ang kota masgitan sa bariw naga sa kanimamon. Miya kadua po agwi sa ragu na kay mama kanon. Na dia pernah makalpasan ng amya kadua ragu. Kama na malunga man nagada-gada. Na uwa na pwela gwi na sa kapag-imam. Na uwa na po magagaw na kapamagbang. Lagi sa katanong na pwela gwi na sa pamagagaw. Na ipagura-dura na, so pwela guyo. Tabi yun, pagbangin nga, na ituturya ng irong yan. Lumasyan ako. Sige pagbang, tuturya na ulam, sige tauluan. Sige pagbang, pulugitan na. Kami ka pero, sige pagbang, muray na ako ako. Ama na inong, madi palaro na buta na ka. At imataw ka magbang, may order siya imam. May order siya emak na niya, nataw dia ma, gama ka masibilal, na inong ay pagbang. Saka na dia nga mas kita bisa bariw naga, mas kita no. Nagira ada maka masibir sa ni pagbangon. Abi dia nga nakya mo nga na, abog nga sa gira na. Nagira ko na sa ni pagbangon ino to. Na ayama aarab ba kanon, na diyong koto akala abala sa imagay wadog taga. O bab man ya pagbang kana baga do pakasaran ni. Dali ko ni pagbang. O ay ma dakhal mo nigira ko na tabi pakasaran ni. Dabon ni gira asyobuwa. Apia keterang atas semutan sama masjid tapi kenapa dia masjid oh dapat pakai cerita ka sala ka penugaw kenapa dia sa Saudi Arabia mana kemutan salatu khairum minan naum dapat kapia piad na ginawang ka na dia nga mga pada masih sarana tabia na sibi nga sa subo na di ka man nagsobang na bakal biya berubah kabaka di alapi kapakatatatatatatas tama sama ko masalangit salatu khairum minan naum mana gumagumay may tumala asyo na tira no ba suma paruera yung mga Diyos mahana pagpakari treta yung kotok man na makailay siya bakay tabi tayo no ano may turo kamatako na kanakatawa na kanon nagira di ba kapag adatananan salatu khairum minan naum nagubuso mga nagira liwan na sa mga aso matay ka no sa kami totoo na kanina kailan matuloy hindi tanong mo dia isa na di pa magagaw tanong ang kapagbang na yang kaya Ramadan inutan niya pagod so kalbi niya kapag nitagwala makabaginom ng alok sa tanong kaya kanaba ka nakapagtugas siya ng mga muretam niyan na so arangan na kanon na so ilay na kanon na diyan kaya mga wata iyan mga apo iyan mga pagarin yan diyan kaya mga makamong mga babay niya lamong kadun na ayarang ano nalabor ng mga hotel nakati amin ni bagagyan nagipag-Islam taman sa apo na di na uman din sila din siya bayang uman sila din mati sa Quran uman sila din dua na dere kapapakas sa parinong adiyong utalok siya Allahu Akbar so Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alunian tigana na saimun ibadah dia butuh Nabi kato turuga kotau igira abulan Ramadan na ini itong Nabi asimba ko ta'ala isanya kan binang Ramadan Jika isyo pagari ang babaya ka na daw pa nakaterang ya puasa na amay kagagawi inshallah ipapuasa na puasa tabir kanu kami papas ka sa kami akala abala sa di bagi-bagi wallahu ta'ala na ayaw makna niya na di ka bukabe di ka makakuasa di bagi-bagi na balas deman nagketo na kaawa di bababe sa mafia para tiya kanu kada sa kaya tidak wataw negira amya ada na kiyo maarili pagurilis na matang wala ka man siya na mamagura-dura aduh gare-gare ini namanya negara 5 tahun talo kaon nila parking sa nakita tago sa mga natulad sa WD na matang ada na mailing ka abo punguro kada mo maka smiling dikira niya gusto tanok man nga tumarga siya nakatama namin yung ma agi kakho napakautan wala pa makaya makaw man natalo kaon ni na arururan nila na mga dindingali gumo ko ba biyata ya Gumiraw sa mga taruna, tapada ka rin siya titinuti man.
At ang wala kapamaliananan. Ano ka lagi? Ano ka man hindi na normal na. Allahu Akbar. Hadi. Ayah makna na inwa kang paggalbi adi kalbi na Ramadan. Anta noron pagkataw sa baba, nagusip na minipantag kaya patagin kay alok tanong. Pakasurgaan wallahu ta'ala. Sa kana isay ni ubo ko terima wallahu ta'ala na siya ko niya terima sa Ramadan. Ay pa na mapya ubasiyo ko kasusujudan. O di na siya ko di ko nigapang siya, o di na siya ko karurukan, o di na siya ko kapmatiyan sa Quran. Kasunabi na ayaw mi alam niyan na innamal a'malu bi khawatimiha. Aya pagilin wallahu ta'ala ko taw na siya gawin. Betara dia ngo to isar kami jemami. Tadi nga nakamunga na kanya sagiran. Miya kapila ni ka jemaat. Tadi mango siya taalungan na jumaat. Penutun lang ang mga premiero. Ada ko ka sana ko kaya batian nang ko ba. Kasi ako miya kapango siya kay Director Rahman mangura kung takarong miya kaduro kaya makabang kita. O dia nga mabebeni wato siya. Ya ka morgano siya. Raro ko dum pungo siya tuman alungan na jumaat. Tama sa ay dedang na 10 agwalurag na roko di pango siya. Ro ko miya kana. O aya mana niya mga ni panuan na utana. Na dito dia imang siya tadi ang utap de mero jema. A principal aritera principal. Na niya ni kapang siya na biyo nang utah dito nabi. Siya member. Ito nang utah member mi papuro. Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana niyan? Basta mailay niyo sumama ala layun sa masjid. Na saksi niwa ada na paratian yan. Narudu miyoto. Narudu miyoto adi ang utah imang siya tap demi. Na ini palalawi sa ospital kay peliw na depan naman 10 rupa kiniliw sa masjid na miya wapat. Nasahan na dia kan dikila kada tarutu musubag kapat ada tarutu. Pamana kepake insyaallah na siguro 2 tahun sa surga. Ka ayam ya nabi na ayam pagi din wadau tanda na syok gloria ko tau. Na ano nga man gede-gede asin miya tay sa kabusyat yan. Na pangawatan wadau tanda miya kasi nga pwede siya ngoto tabi. Rodi miya tay sa tao sa diyo ngoto to tulungin niya siya ngoto atar. Pengirawan dan juga kena tabrak. Kalau biang itu sultan, tadi ini kadu, tabiat kena bersih. Allahu Akbar. Ayo mana ni anda sang lagi? Na isay niya miya gutong. Adia kaya mata no para surga wallahu ta'ala. Kami ni pantag na bulan Ramadan. Ano nga pala Jumaat? Kata nga sa na Jumaat, Sayyidil Yawm. Sayyidul Ayyab aya ulo mga gawi. Na sopan tugo nabi sa Muslim, apa patay ko alungan na Jumat, na direct pan ko surga. Allahu Akbar, kakawag waki. Matang mga di siyong kakabetan wa kakawag. Na ino mga de, kata isa miya preseta na madakala jimaw na di nga maskitan. Mala na mo ano to jama. Basta nga masjid na madakala jimaw na pralakaan wallahu ta'ala. So kabarakat, nalaman ng mabuang yung mga barita mo sa nga palas, isaw na yan, ayaw makna niyan, di nga mga padang mga barangay, ayaw makna niyan, titak na taon na, makasunto na, miya gedemtad na makapipya ginawa taon, panganita ko wala, di mitataros. Amin. O, naman yung naman geda-geda, basta tugo nabi, ayaw makna niya na sa mga mama, mga dato, na may liniwan, dakad-dakalas sila na mamanong sila ko mga masjid, na palakaan wallahu ta'ala so kabarakat. Nailin naman na ngayon mga Arab, ada man di kerang kalat tahu ya gasolina, kagamaw yang mga bulawan. So mga masjid na dapat na mau masubang, na miya nga papanwa ayaw makna ni na jema mga dato sa mga masjid. Na sa katanong tabi na anak ito